Oo, tama. Dahil walang sumasagot, tama. Yes po. Okay. So yung NCM 111 ninyo, nasend ko na ba sa inyo yung Hala, iniwan tayo. Sir JM, pati ba man ikaw Si Sir mangiiwan? pala hindi Tapos di na nakapasok si Sir. Andyan pa si Din. Just sabi man, dito ka na. Hoy, Christian, ang ingay mo. Yan, si Chela. Wala ko makita. Ano yan, pare Mix? Ingay mo. Naulo ka, pare. Ay, Christian! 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 Jans, inom. Jans, inom. Hmm. Inom, Jans. On the way na. On the way na. Saan? Mag-iinom ah. Naulo ka, may class. Tanga, papunta na ako doon. Tanga, bobo. Iinom nga habang nagkaklase. Tamo. Andito si Din, ano ka ba? Joke lang, joke lang. Ay, si Dim talaga nakamute pa. Parang nanay wala dito. Ghost? Ghost mo? Ah? Sir, nakamute kayo, Ano sir. Christian? Ang sabi ka na, Christian? Ah, Okay. Oo. So, hindi ko pa nasasend sa inyo yung course outline ng NCM 111. Meron lang yung NCM 112. So, by tomorrow, people at the back. I-mute nyo na muna. Okay? So, para makapagsalita ako. Okay? So, hindi ko pa nasasend yung course outline ng NCM 111. Yung NCM 112 pala nasasend ko. So, for nursing research, nabanggit ko naman na sa inyo kung ano yung mga magiging criteria for grading natin. Tama? Tama po. Okay. So, for today, we're going to discuss yung introduction natin sa nursing research. Okay? So, we'll get to know more about what is research, what is nursing research, why it's important. Okay? So, aalamin natin kung ano ba yung goal ng research sa field ng ating nursing profession. Okay? So, I believe you have idea of what is research. So, can anyone give me what idea does he have about research? Anyone? Wala? Sir. Research kayo ng versus quantity. quality versus quantity, taray. Pang economics, pang productivity. Sino pa? I think, sir, research po, para po to answer questions and to solve problems po. To answer questions and to solve problems, yes. Anyone pa? Sir, yung Evidence. pananawakin pa yung topic. Mas pananawakin pa yung topic na As palalawakin ang topic. Okay. So we all know for a fact that research it is a systematic inquiry. So ibig sabihin, systematize siya ng isang proseso for us to be able to find out answers or solutions to problems. So basically, we find solutions for us to be able to solve problems. So yun yung purpose ng research. But kung yun ang purpose ng research, kapag pinasok natin sa nursing profession, ano na ang specific purpose ng isang research sa nursing profession? Sir. Yes, Ms. Abisamis.
Sir, Okay. since po yung yung technology po natin patuloy na nagbabago po. Yung research po, yung nursing research po para ma-improve po yung nursing practice and patient Okay. care po. Yes. Okay. So, one reason why we are engulfing research sa nursing profession natin, it is because alam naman natin, pacing forward ang ating technology, not only the technology, but as well as the issues, the concerns, the health, the global warming, the condition around us. And habang yun ay nagpe-pace forward, nursing profession has to follow. Okay? So, kasabay ng mga pagbabago sa palibot natin, kasabay ng pag-mutate ng lahat ng mga sakit, kasabay ng pag-advance ng technology natin, yung nursing care natin, or the way we practice our nursing care, dapat maka-adapt. And for us to be able to adapt to it is, of course, we need to identify the areas that needs improvement. And for us to be able to identify those areas that needs improvement, we need to make assessment. At doon sa assessment na yon, magmumula yung observation, at from the observation, yun yung kikiliti sa ating mga utak on how we are going to come up with planned solutions. Okay? For us to be able to refine our practice, expand the scope of our practice, and to better the delivery of our nursing care. Okay? So, yung importance ng nursing research. So, kung kanina, ang definition natin ng research is simply the systematic inquiry that use disciplined method to answer questions and solve problems. Yung nursing research, specifically, this is the systematic inquiry designed to develop trustworthy evidence about issues of importance sa ating nursing profession. So, meaning to say, yung nursing research, mahalaga siya sa atin kasi through nursing research, through systematic effort of finding solutions, we are able to create trustworthy evidence that would prove that our actions or our manner of providing care is appropriate at akma. Okay? So that is nursing research. So with that definition, we can already identify na totoong mahalaga at dapat pahalagahan ang nursing research. Okay? So I know everyone is pag binanggit ang research, lahat takot, parang lahat hirap naman kasi totoo naman, mahirap intindihin yung proseso ng research, mahirap gawin yung pagdaanan yung proseso ng research. But yung mga simpleng bagay na ginagawa natin is actually research. Okay? So, yung simpleng paghahanap saan masarap kumain ng samgyupsal, it's a research. Kasi bago natin mahanap kung saan masarap kumain ng samgyupsal, we try different restaurants to know kung saan masarap. Saan mas mura ang airfare, we try. Before we come up to conclusion, kung alin talaga doon ang mas masarap na samgyupsal resto, alin yung mas murang bilihan ng ticket, we do benchmarking, and a simple manner of doing benchmarking is already research. Okay? So, nagiging mahirap lang siya dahil maraming kailangang sunding guidelines kung paano siya isulat, saan ka magsisimula, ano dapat yung nilalaman ng isang aspect ng bawat chapters. But kaya tayo meron ngayong subject na nursing research, it is for us to be properly guided kung paano magsisimula at paano siya tatapusin. Okay? So nabanggit ko naman sa inyo before na after every discussion, not for this one, okay, after every discussion, kapag nagsimula na tayo ng discussion on how to write a research paper, okay, after I discuss, pagagawin ko sa inyo, and then as a class, we will evaluate that. We will be evaluate dun sa mga nagawa ninyo. Okay? So, balik tayo. Kanina nabanggit natin, it is designed to develop trustworthy evidence. Now, sure, sapat ba na nag-develop lang tayo ng trustworthy evidence? Paano natin masasabi na ang nursing research na ating ginamit or ating pinarticipate actually develop talaga or nanganak na isang trustworthy evidence? Okay? We can say that it has the... Yes?
Miss Marasigan? Okay. We can say that our nursing research has developed trustworthy evidence through what? Expanding our discipline, our nursing discipline. Ibig sabihin, for us to be able to expand our discipline, dapat nadagdagan yung knowledge basis ng ating profession. So, ibig sabihin, yung sciences or yung mga information about nursing, dapat nadadagdagan. So, kung dati, nakalimita lang tayo na nakalimita lang tayo na ang COVID-19 ay masosolve na ng social distancing or physical distancing. For example, okay, sa social physical distancing, at dun na lang tayo nagstay na practice, that's good. Pero para masabi natin may evidence basis talaga yon, there should be a scientific reason kung bakit yung social distancing or physical distancing is effective. Kasi kung yun ay ginagawa lang natin basically dahil yun ang nabanggit ng authority, then that's not enough. Pero kapag napakitaan natin ng scientific basis, tulad na banggit ko sa inyo sa medical surgical kahapon, yung social and physical distancing naging effective because we know for a fact that droplets travel only for 1 meter. And if we maintain more than 1 meter, okay, it's effective, yung physical and social distancing, for it to be averted na magkaroon ng COVID. Okay? So, yung particular na knowledge na yun, na nadagdag, okay, it's a proof that we have a trustworthy evidence. It's an evidence para mapaniwala tayo na i-practice natin yung particular practice na yun. So, aside from additional knowledge na aside from expanding our knowledge, it should also improve our skills and also widen our perspective to certain issues and concerns, specifically those of importance niya sa nursing profession. So yun dapat yung nakikita or yun dapat na maging result ng nursing research natin. So dapat yung nursing research natin maka-add on sa knowledge na meron ang isang profession, specifically the nursing, and of course, it should improve our skills, it should provide us more room to practice, and of course, it should widen our perspective. Okay? So kung nakalimita lang tayo noon bilang nurse sa pagbibigay ng alaga, care, bedside care, hindi natatapos doon because of the researches, napakita din natin na kaya natin sumabay sa consultation aspect na nagagawa ng doktor. We can also provide some certain prescription, medication. Of course, hindi natin ginagawa sa Pilipinas, but abroad, ginagawa nila yun. Okay? So, nangyari yun because of nursing research. Naging posible yun because of nursing research. Okay? So, ayun. Now, merong mga terminology na bagong labas ngayon sa curriculum nyo noon kasi hindi ko naririnig yung clinical nursing research. So, ano kaya yung clinical nursing research? Kanina, sir, banggit mo sa amin may nursing research, hindi pa pala enough yun. Meron pa palang clinical nursing research. Okay, so yung clinical nursing research, ito yung designed specifically to guide our practice. Kasi nursing research, masyado siyang broad. Okay? So, pwede niyang sagasaan doon ay ang academe, okay? Nursing research, okay? Pwede niya rin sagasaan doon yung nursing service, okay? Yung operation, okay? Administration, okay? Pero itong clinical nursing research, it is basically nakatutok doon sa ating manner of delivering care sa ating pasyente. So, ito ang nag-guide sa atin on how we are going to proceed with our practice. Okay? Ito yung nag-guide sa atin doon sa delivery of nursing care. Tulad na banggit ko. So, sabi ko nga kanina, now that we always need to base our practice sa evidence, nabuo naman ngayon yung importance ng evidence-based practice. Noon, nung nag-aaral pa ako, ang lagi ko lang narinig evidence-based practice, evidence-based practice. Pero ngayon, narinig ko na yung evidence-based nursing practice. Kasi yung evidence-based nursing practice, of course, dahil nadagdag yung salitang nursing, it is specific lang sa nursing profession. Okay? So, through evidence-based nursing practice, we are able to define we are able to demarcate
kung what is right thing to do and when it is right thing to be done. Okay? Kasi through evidence-based nursing practice, nalalaman natin, okay, na yung certain action natin is appropriate sa certain patient because we all know for a fact na we do deliver care na individualized. Not all no two patients with the same diagnosis would have same response sa nursing care natin or kahit dun sa kanilang care modality. So, through evidence-based practice, na-identify natin kung anong specific practice or anong specific care is appropriate to a certain or a specific patient. And also, through evidence nursing practice din, na-identify natin yung mga areas that needs improvement. Kasi for a research result, for us to utilize it, hindi lang yun basta i-utilize natin dahil it's proven by research. But also, as we do utilize the result of an evidence of a research result, nino-note din natin if it's appropriate, if it's fit doon sa ating settings, doon sa ating context. So, through that, nag-e-evolve pa yung ating practice. Mas nabibigyan natin siya ng diin na maging trustworthy yung evidence-based practice natin. Okay? So, marami pang area actually yung tinitingnan yung nursing research. Sa dami nito, naguguluhan ako kung paano ko siya i-atake sa inyo. Okay? But then, let's try to take a look sa bawat isa dito. So, I have read sa isang book. Sabi ko sa inyo, di ba yung ginagamit ko ay kay Pollitt and Beck? Okay? Pero sabi ko sa inyo, mag-search din kayo ng ibang book kasi hindi ko alam kung madali para sa inyo maintindihan yung kay Pollitt and Beck kasi ako medyo nahihirapan akong estudyante. Medyo naintindihan ko lang siya tapos na ako mag-college. Okay? So, pag may nakita kayong book na medyo mas mapapadaling maintindihan nyo yung konsepto ng nursing research and then yung context ng yung elements ng nursing research, then it's better. Okay? Anyways, ito naman ay sasagasaan lang natin at ang goal pa rin naman natin ay makatapos ng isang research paper. Okay? So, kung makatapos ng research paper, well, at least naintindihan natin kung anong purpose nun para may dahilan tayong ipursige yung research paper na yan. Okay? So, I would like to share to you kung ano yung mga sinasabi ng future, okay? Future ng nursing research. So, kung ano yung mga future concern, focus ng nursing research. Or usually, hindi na future kasi currently yun din naman ang focus natin eh. Sa akin palagay, isa sa mga focus natin ngayon is to, alam niyo, si Bragg ko itong binabanggit kay Ma'am Dakis eh. Gusto ko magkaroon ng study na mapakita why we have like weak political power yung ating nursing profession sa ating bansa. Pero syempre, alam naman natin kung paano mag-debate si Ma'am Dakis. So, laging nababanggit na kailangan kong balikan yung history, kailangan kong balikan yung background. Syempre, establish na yung sistema. So, marami akong babanggain and all. Pero masarap pag-aralan pa din. Okay? Pero, yung binabanggit ko nga sa inyo, yung future na nursing research ay, eto, sinulat ko siya dito. So, ang future na nursing research, ang focus niya ay, of course, yung continued focus sa evidence-based practice. Kasi, tulad ng binanggit ko nga sa inyo kanina, okay, we can utilize research results that says to be evidence-based. But what is evidence now may not be evidence few years from now. So, kaya continuous yung effort natin to test those evidence-based results ng research. Okay? Kaya naman, from evidence-based practice, from nursing research, nagkaroon na tayo ng isa pang area sa clinical field na specific sa research na tinatawag natin translational research. So, yung translational research, it is an aspect of research wherein ang kanyang focus is to identify and to understand how to better translate yung ating research result into practice. So, may makikita kayo, may mabasa kayong translational nursing, may mababasa kayong Masters in Translational Nursing, kasi yung focus nila is on how to best adopt research results into practice.
So, yun yung focus nila. Okay? So, of course, future nursing research is to give stronger evidence through confirmatory strategies. So, confirmatory strategies, kailangan continuously na prove kung talaga bang appropriate yung result na yon, talaga bang nagagamit yung research result na yon. Yun ba ay applicable? May general applicability ba yung result na yon? Baka what is applicable to government may not be applicable to private. What is applicable to level 2 hospitals may not be applicable to level 1 hospitals. So, para mangyari yon, we need to do some sort of replication. Okay? We need to do some sort of replication for us to test whether those research results may be applicable to us. Sabi nga ng WHO, think locally, act globally. Okay? So, sir, ano naman kinalaman nun? So, think locally kasi ibig sabihin, you identify your problems, okay? You identify what causes the problem, and you identify solutions that can solve those particular problems. And of course, who knows that those local issues, diba, may mirror what are the global issues. So kung ano man yung solutions na makita natin locally, maybe pwedeng maging applicable yon globally. Or same way, yung global issues, baka pwedeng maging applicable sa local. But of course, with some certain modifications, kasi hindi naman lahat aakma. Because for the fact na magkakaiba tayo ng kultura, magkakaiba tayo ng belief, medyo struggle sa atin na maging appropriate yung practice ng ibang bansa sa atin or yung practice ng isang setting sa kabilang setting. So, well, at least through that, we can prove yung general applicability ng certain research result. And then, of course, yung continued emphasis on systematic reviews, katulad lang din naman nung mga nauna, kailangan maging rigorously yung study nung certain area na gusto nating ma-improve or yung certain problem na gusto nating ma-solve o yung certain result na gusto nating masabi na talagang kagamit-gamit siya or kapaki-pakinabang siya. So rigorously kasi we would like to avert na magkaroon ng loophole sa bawat practice natin. Because alam naman natin we are dealing with life and of course ayaw natin magkaroon ng loophole doon. So kaya rigorously dapat natin napipili what are the results that we can consider as evidence and what evidence can continue. Okay? Kasi pwede siyang mabago from any moment. Depende, syempre, sa kung anong presenting situation. Okay? Also, focus din ng nursing research natin is to expand local research. So what do we mean by expanding local research? Gusto natin expand yung local research na even dun sa pinaka-remote na area, okay, they'll participate or they'll conduct researches. Hindi lang dun sa may mga malalaking pondo or mga capable na hospital or mga capable health institutions na mag-provide ng or mag-conduct ng research. So, we would like to expand local researches, okay? And by expanding local researches, we also would like to have yung mga local research na ma-utilize. So, isa din sa focus natin, so ma-expand yung dissemination ng research results or research findings. Siyempre, sabi ko nga sa inyo kanina, since magkakaiba naman talaga tayo ng mga kultura, we have different cultures, so what is applicable to others may not be applicable to us, and same way. So, ang focus din ng nursing natin in the future is to have more emphasis also sa cultural issues and health disparities. So, para we can really give a holistic care and equal, or should I say, equity and equality care sa lahat ng individual, regardless of their race, age, gender, and whatsoever. So, and of course, doon sa nursing research natin, ang focus din natin ay yung clinical significance at saka yung patient input. So, hindi naman lahat ng resulta ay clinically significant. Though, some are interesting, but not everything is clinically significant. Ibig sabihin, what I mean by clinically significant, hindi lahat ay kapaki-pakinabang, okay? Maganda lang yung naging proseso, pero hindi lahat ng
maganda ang proseso, ibig sabihin maganda na i-apply ang resulta. Okay? So, kailangan maging clinically significant siya. Ibig sabihin, makakatulong talaga siya, makaka-improve siya sa patient care at of course sa patient satisfaction. And then, for us to be able to tell that it is clinically significant, dapat may patient input. So, dapat may patient tawag ito, participation. Okay? Kasi they can tell what is they can tell what is parang mas maganda para sa kanila. So, what kind of patient care, how they want like it to be delivered, or how specific nursing care is best delivered. Kasi sila yung makakapanukat nun. We can render, pero yung makakapanukat nun ay sila. Okay? So, those are the areas na focus ng nursing research. Yun yung mga areas na gustong masagasaan ng nursing research. So, ang gusto ko din, yun din yung mga areas na isa sa masasagasaan natin as we choose our topic kapag magsusulat ng nursing research. Okay? So, sir, saan ba kami pwedeng makakuha ng mga iba't ibang evidence for nursing practice? So, for us to be able to proceed or magkaroon ng idea and then maituloy yung proseso ng ating researches, dapat alam natin kung saan yung mga posibleng information or evidences na makukuha natin for us to be able to proceed with our nursing research and improve our nursing practice. So, sa mga books na banggit nga nila, yung nursing practice natin, usually, pwede natin pag-aralan, yung tradition, okay? So, doon kasi talaga nanggaling halos lahat ng pinagmulan ng nursing profession. Kasi we all know na alam natin na yung nursing, di ba, sabi nga natin sa nursing theory, para siyang nagsimula as an innate ability ng isang woman, usually ng isang mother, to perform care to sick family members. Okay? So, through that, may mga iba-ibang tradition tayong ginagawa noon. Okay? Are those traditions still applicable today? Or are those tradition noon na wala naman talagang naging scientific basis pero meron lang observation na nagiging fruitful siya, baka ngayon may scientific basis na siya. So we can you can further study those traditions kung ano-ano 'yon. Another source of evidence sa ating nursing practice is yung authority. So yung expert's opinion, okay? So what is being said ng authority, we can challenge that through nursing research or we can improve that, okay? Para mas ma-better disseminate natin, mas ma-better understand natin, or we can modify it for us to make it best fitted sa atin. So, for us to be able to do that, we need nursing research. Another source of evidence for nursing practice is yung trial and error. So, alam naman natin na sa nurse ba uso ang trial and error? Ako kasi, since bago ako gumawa sa practice or bago ako mag-perform ng nursing care, binabasa ko muna kung pwede ba siya or tama ba siya. So, somehow, may trial and error nga din. Pero alam natin, ako hindi ko sinisiraan yung doktor, pero mas madalas sila naman talaga nagtra-trial and error. Kasi, minsan, when they do take care of patients, hindi naman nila ina-atake yung treat patient, hindi naman nila tinitreat yung patient individually or individualized treatment. Usually, basta ganito ang sign and symptoms, regardless kung may iba ka pang presentation, usually, yun yung ibibigay nila. Because they do believe what works for other patient with same diagnosis would work to other patient. Pero tayo, mga nurses, sabi ko nga before, we are after doon sa specific response and we do tailor our care appropriate doon sa response sa ating pasyente. So, yes, we do perform trial and error, but sa palagay ko, hindi naman madalas. So, yung trial and error, syempre, kung noon nabubuhat yung pasyente gamit lang yung tela, ngayon, nakakapagbuhat ang pasyente gamit yung PAT slide. So, mas madili. So, trial and error, kung alin yung mas nag-work para sa isa, then, yun yung mas ginagamit natin or yun yung mas ini-encourage natin na gamitin. Another source of evidence for nursing practice, of course, our clinical experience. Okay? So,
yung error noon, hindi na natin nauulit ngayon kasi we have learned from that, di ba? So, kung noon, yung paglalagay, kung hindi natin natutunan noon na yung paglalagay ng oxygen, for example, na sa pasyente, na usually inuuna natin ilagay sa ilong bago natin buksan yung oxygen, pero nakita natin by experience na nakakairita pala sa pasyente, nagkakos pala yun ng possible massive delivery of oxygen sa ulo. So, natutunan natin yun. The following time na gagawin natin ulit mag-deliver ng oxygen, itetest muna natin before natin ikabit sa ilong ng pasyente. So, through clinical experience, through error dun sa experience na naranasan natin, we learn from it. Through clinical experience din, habang tayo ay lumalago sa ating career, mas humahasa yung ating assessment. Yung tingin pa lang, alam na natin sa pasyente kung sino ang okay, sino yung okay ngayon pero hindi na mamaya, sino yung hindi okay ngayon pero baka mamaya okay na. So, we are able to prioritize our patients ng mas madali habang tayo ay lumalago doon sa career natin. And then, another source of nursing evidence of nursing practice ay yung mga assembled information. So, these are the standards written. So, these are the manuals na meron tayo. So, ayun, pwede din natin a source for our research topic to challenge those certain protocols, kung yun ba ay applicable ba, or whether those protocols are really being implemented, o baka hindi naman. Or are there other ways to better those protocols? So, ayun. And of course, disciplined research are another source of evidence of nursing practice. So, in disciplined research, these are researches na pwedeng galing sa atin because we are a discipline, or pwedeng galing sa ibang discipline or sa other profession na pwedeng applicable sa atin. So, like for example, there are studies or there are research results certain in business world, pero nagagamit natin siya pagdating sa nursing administration o kaya sa manpower management ng nursing. So, another source din natin yun for our another source of evidence natin is nursing practice. Okay? So, now, do we have what are the different methods ng nursing research? Okay, so ito yung paradigm, okay, ng research, ng nursing research. So what do we mean by paradigm? Ito yung general view, okay, on how we see a certain concept or how we would like to subscribe yung ating idea on a certain subject, in a certain subject or concept. So there are two. So first we have the positivist paradigm, and then the second is we have the constructivist paradigm. So, pag sinabi nating positivist paradigm, nursing research, ang focus niya is giving answer to a certain phenomena, okay? Giving a specific, definite answer. Parang pag sinabing bakit pula ang bola ng basketball. So, pinapaliwanag niya doon na tawag dito, pinapaliwanag niya na it has certain reason kung bakit merong occurrence ng certain phenomena. So like for example, bakit pula yung bola ng basketball? Pula siya kasi una, mataas yung wavelength ng bolang kulay pula. So kapag dinidribble mo siya, mas visible siya kumpara doon sa mga light wavelength na color. So kapag itinatakbo mo siya, mas kita mo pa rin yung kulay pula na bola. So, kaya ganun ang color niya. So, may reason behind everything. So, yun yung parang ini-establish isang positivist na konsepto ng research. May reason yung bawat pinagmumula ng isang konsepto. So, yung constructivist naman, the word is of constructivist, binibigyan natin ng dahilan. Okay? Binibigyan natin or hinahanapan ng dahilan yung certain concept. Okay? So, like for example sa positivist, bakit kaya mahina ang political power ng isang ng nursing profession?
Kasi we are we are we are not assertive. Pwede yun ang maging dahilan natin. We are finding dahilan kasi, di ba, for a certain concept. So, the concept is bakit mahina yung political power ng nursing profession. So, positivist view kasi we are not assertive. We believe that we are second rate, second to doctors. So, kaya tayo mahina ang political power. We have limited nursing persona pagdating sa political field, kaya mahina ang ating political power. Okay? So those are positivists. We are putting rational kung bakit yung certain concept na yun nag-occur. Yung constructivist naman, nagbibigay siya ng dahilan or hinahanapan niya ng dahilan. Kung like for example, ano kaya ang experience, ano kaya ang pakaramdam ng isang nurse na hindi mabanggit yung kanyang needs bilang nurse, yung what is deserved sa kanya. Kasi nga, di ba, politically, hindi tayo ganun kalakas. So, ano yung experience ng isang nurse sa Pilipinas, knowing for a fact na hindi talaga nare-raise yung kanyang concern, or kung ma-raise man, hindi naman talaga pinakikinggan yung kanyang concern. So, yun yung aspeto na tinitingnan ng constructivist. So, dun sa positivist, these are more quantitative type. Yung constructivist, this is more of qualitative type. So, alam naman natin na yung quantitative, these are more descriptive, okay? Yung qualitative is more of narrative. Yung quantitative, we can quantify it by numbers. So, ibig sabihin, pwede natin siyang i-present sa pamamagitan ng numero. Mapapatunayan natin na ganito ang level of political power ng nurse natin kapag kinonvert natin siya sa figures, okay? So, mabibigyan natin ng DN na totoong malakas o totoong mahinang political power kung pag ginamit natin yung quantitative approach of research, nursing research. Yung qualitative naman, mas maiintindihan natin yung mas malalim na kabuluhan o kahulugan ng ating nung experience niya base sa narrative, okay? So, yung words kasi wala mang bilang, walang numero, pero may emosyon, may DN, may pakiramdam. Kasi yun ay base na sa nararanasan ng isang individual. So, yun yung pinakaiba ng positivist, constructivist, and the aspect also ng quantitative at saka qualitative modes of research. So, ano bang purpose ng nursing research or ng research generally? So, yung purpose ng research, sabi natin kanina nga, di ba, it is to answer questions and to solve problems. So, how are we going to answer questions and how are we going to solve problems? Okay? So, there are two general purposes of research. So, first is basic and second is applied. So, yung basic, yung pinaka-purpose niya lang is to answer questions or to generate knowledge for us to be able to answer questions. Okay? So, ang basic, gusto niya lang maintindihan. Pero yung apply, ang gusto niya, doon sa na-generate knowledge natin, how we are going to have it applied doon sa day-to-day basis natin. Okay? So, yun yung general purpose ng research, yung apply at basic. Hindi ko na siya in detail kasi alam ko naman limitado lang din yung natin, yung ating oras. Pero kapag binuklat niyo yung libro, okay, yung binanggit ko sa inyong libro, marami siyang discussions dun sa mga bagay na nabanggit ko. Okay? So, buklatin niyo yung libro ninyo, ha? Okay. So, ano ba yung goals ng conducting ng nursing research? Ano yung goal natin talaga? Okay? So, we would like to promote evidence-based nursing practice. Nabanggit ko na rin naman yung kanina. Aside from we would like to promote yung evidence-based nursing practice para hindi lahat ng practice natin nakabase na lang sa kung anong pinasa sa atin ng senior nurse natin. Pero yung practice natin nakabase sa pinaka-best na evidence at magkaroon tayo ng maayos na decision-making dahil meron tayong backbone ng evidence. So, yun yung isa sa mga purpose kung bakit gusto nating palawigin yung nursing research. And yun din yung dahilan kung bakit pinag-aaralan natin yung nursing research at this early moment of your nursing career. Hindi pa nga career to pero syempre dito na kayo nagsisimula. For you to be able na mayakap na when you get
to the real world of nursing is hindi siya pabara-bara. Hindi siya sa kung ano lang yung nakita mo. Okay? Hindi pwedeng nakita mo kasi ganito ginawa. Ganun na rin gagawin mo. Pero kung ganun din ang gagawin mo, dapat naisip mo, bakit kaya ganun niya iyon ginawa? Okay? So, ensure credibility of the nursing practice. So, kung yung ating nursing practice ay merong research na pinagbabasihan, then it will increase the credibility of our nursing profession. Kasi kung yung practice natin or yung profession natin will not have a basis sa research, lahat yun ay base lang sa hunch, lahat yun ay base lang sa palagay ko, lahat yun ay base lang sa nakita ko, na obserbahan ko, walang pinagdaan ng proseso para mapatunayan na yun ay tama at yun ay applicable, then magiging weaken yung ating credibility. And that's the reason why napaka-important kung bakit natin kailangan palawigin nursing research and make it one of the areas na kailangan natin pahalagahan and one area na kailangan natin palaguin yung ating mga sarili for us to be able to strengthen also our profession. Okay? So, aside from making our nursing practice credible through researches, okay, isa din sa mga dahilan kung bakit tayo nag-nursing research is we would like to provide accountability sa ating nursing profession, sa ating nursing practice, okay? So, with practices na naka-anchor or naka-base doon sa ating sa different researches o sa researches ng nursing, okay, it makes us accountable dun sa action natin, okay? Because we can forever magtago doon sa shadow na we are not accountable doon sa practice natin simply because we just carry out the doctor's order. Because reminder nga, di ba, sabi ko nga before, we are patient advocate. So, what we let for any care na mangyari without ask questioning kung appropriate ba yon, tama ba yon, then we are part of, we are also culprit kapag mali yun. So, kaya para maging accountable din tayo, so, yung practice or yung care natin maging accountable, we have to base everything to nursing research, specifically to our nursing practice. And then, of course, yung ating nursing research, mahalaga din kasi habang yung medical treatment ng isang pasyente, alam naman natin na habang nagbabago ang technology, nag-i-improve ang technology, nag-i-improve yung care, yes, pero mas nagmamahal ang care. Diba? Nagmamahal yung treatment. So, it's another way bilang patient advocate for us to better find ways on how we can deliver certain nursing care na hindi ganun ka magiging mahal on the part ng ating training and on the part dun sa delivery and of course dun sa pasyenteng tatanggap. So, yun yung mga pinaka-major goals kung bakit pinag-aaralan natin yung nursing research. For us to promote evidence nurse practice, ensure credibility, provide accountability, and then of course to proceed with cost effectiveness ng ating nursing care. Okay? Masyadong mabilis ba yun? Ando kasi Ma'am Dacus. Nakakaba si nanay. Oh, hello. Hello po. Masyadong mabilis? Nag-jot down ba kayo? Okay lang naman po. Okay. Sabi ko sa inyo, di ba? Madami lang po. Sabi ko sa inyo, di ba, i-record nyo to? Opo. Okay. So, hindi ko matackle yung lahat kasi yung next topic natin is yung level of evidence. So, medyo mahaba yung level of evidence. Itatackle ko siya sa susunod. Okay? So, yung lahat ng diniscuss ko today, I will make a handout of it and then isesend ko siya sa inyo. Okay? So, anong prangako ko isesend ko sa inyo bukas? Yung video ng tawag dito, ng medical surgical and then this one, okay? Isesend ko rin sa inyo bukas. Okay. So, ano ba ito? Nawawala ata siya. Okay. So, for now,
wala muna tayong gagawin. Okay? So these are mostly an introduction of what is nursing research. Okay? So, highfalutin siya kasi maraming information, pero basically, self-explanatory naman tayo pag tinanong natin what is the importance of nursing, diba? Nursing research. Self-explanatory to. We would like to expand our profession. Therefore, if we would like to expand our profession, we need to build solid, okay? Solid and huge science or being huge knowledge para tayo ay respetuhin ng ibang discipline. Okay? And on that, also, hindi lang para ma-improve ang ating profession, but basically to achieve our ultimate goal, providing quality care. Okay? So for us to be able to provide that, sabi ko nga, we need to test everything, and that is grounded sa research. Okay? Question. Question. None? Wala kayong tanong? We have a quiz, okay? We have, should I say, sit work on, kailan ba? Thursday, okay? But definitely, lalabas yun dito sa mga binanggit ko at sinabi ko sa inyo, okay? So, question. Kasi yun lang yung topic natin for today. Wala. Bright. Clarification. Sir, may tanong po ako. Oh, ba't ka Tanong gagalit? Hindi, sir. Yes. Hindi, sir, ang tanong ko, kung mag-research tayo, anong, namin? Quantitative o qualitative po? It's up to the Anong topic na gagamitin po namin? it's up to the topic na mapipili ninyo. Kung saan mas best siyang makikita. So, ngayon pa lang, tanungin niyo yung sarili ninyo on how you, tanungin niyo yung sarili ninyo kung ano yung topic na gusto ninyo. At pag na-identify niyo kung ano yung topic na gusto ninyo, isulat niyo yun in a different manners, iba-ibang manners, kasi syempre hindi lang isang topic ang ma-approve. Para makapili tayo, kailangan masagasaan natin kung paano siya sa iba't ibang forma. Okay? At kapag na-identify natin yun, titignan natin according to sa topic ninyo kung saan siya best na masusukat. Mas masusukat ba natin siya kung atakihin natin siya quantitatively or mas mabibest natin siya sa qualitative approach. So like for example, kung ang concern natin is yung level of effectiveness ng online teaching. The fact na may salitang level, ibig sabihin, may sukatan. Quantitative, qualitative. Quantitative. So, quantitative yon. Pero kapag pinag-usapan naman natin ay, for example, the experience, diba? The experience of a BSN student in an online teaching modality. Experience. That's quali. Kasi hindi mo masusukat, hindi mo maka-quantify yung kanyang experience. You can rate possibly yung kanyang satisfaction, but yung experience niya kabuuan, hindi mo yun masusukat. Kasi nga, di ba, experience. So, yung experience, these are malawak. Malawak yung kanyang konsepto, malawak yung kanyang sinasagasaan. Pwedeng sagasaan nito yung emotional preparedness ng isang estudyante pagdating sa online teaching, yung kanyang intellectual capacity para sa online teaching, yung kanyang economic capability para sa online teaching. So, masyadong malawak kapag experience. Okay? So, hindi siya naka-quantify, hindi siya nabibilang sa numero. Okay? Question. Sir, individual po or by group? Ang alin? Yung mangyayari Ito po po, sa research. groupings po. Depende sa topic ko. Sarot. Siyempre, by group. Hingi pong pagkain. Ha? Hindi yung pagkain. Kain ka dyan.
Nakita niyo, garatel ako. Ayoko talaga magturo ng research. Diyos ko, Lord. Sir, may tanong ako. O, ano? By group, Sir, ha? sa inyo pa Ha? Ano? Sir, sa inyo lang kami magta-title defense o may kasama pa kayo? May kasama. May Ma'am Dakis panigurado sa title defense. Ilang title kailangan naman i-prepare? Ilang topic? Kung si Ma'am Dakis, ang alam ko, pinapa-prepare niya 5 to 7. Si Ma'am Dakis ang pinaka-matinik at pinaka-mabagsik sa research. Totoo. Siya ang pinakamagaling sa research na nakilala ko. So, paghandaan niyo siya. Nawala. Bali kami nang bahala sa sir, sa topic namin, kami nang bahala. Or magbibigay kayo ng example or topic na kukuhanan namin ng problem. Ganun. Hindi. Kayo ang bahala kung anong topic ang gusto ninyo. But these are the considerations sa topic na pipiliin ninyo. First is that dapat cost-effective, cost efficient siya. What do I mean by that? Hindi siya magastos. Okay? Kasi ayaw naman natin gumastos pa kayo. Pangalawa, syempre, yung importante, dapat siya ay makakatulong sa nursing. Okay? Baka mamaya mapunta tayo sa product feasibility study wala yung pakinabang sa nursing. Dapat yung makaka-improve sa nursing profession natin. So, sure, nursing profession, ibig sabihin, care, hindi lang. Pwedeng sa nursing academe, sa nursing administration, sa nursing practice. So, pwede yung pag-aralan, for example, yung effectiveness nga ng pagtuturo, for example, ng med-surg. Kasi ako, nahihirapan ako med-surg sa online. Okay? So, para ma-identify natin ano ba yung mga best way to teach medical surgical pagdating sa nursing course. Pwede niyong pag-aralan, for example, ay yung leadership skills sa nursing service sa hospital. Pwede yung ganun. Okay? O kaya yung compliance ng nursing department, ng College of Nursing, pagdating sa infection control precaution. At yung mga binabanggit ko sa inyo, syempre, mga limited, yung mga hindi ganun kalaking konsepto para Sir. mas madali kita. Yes. Sir, pwedeng behavioral yung namin. Natanggap si din ng ganun. Natanggap naman siya ng behavioral. Natanggap siya. Parang behavioral. Sir, yung interaction ng patient and nurse, pwedeng ganun. Feeling ko, kung interaction ng patient at nurse, tingnan natin kung paano mo gustong makita yung interaction kasi basically, matagal na pinag-aaralan yung relationship ng nurse-patient relationship. So, kung anong klaseng interaction ba, may pagbabago ba sa interaction now na mayroong pandemic because you have to limit the contact of our nurse sa patient at patient sa nurse. May pagbabago ba sa interaction? Posibleng pwede yun. Pero kung ang gusto lang natin manote doon ay ano bang klaseng relationship ang meron ang isang nurse at ang isang pasyente, medyo nasagot na yun ng mga theories natin. So, ibang topic, mas maganda. Question pa. Sir, pwede po malaman kung ano yung naging topic nyo nung nagmamasteral kayo? Ako? Ask ko lang. Opo. Bakit? Wala Okay. lang. Sample lang. Yung naging topic ko doon ay, ano nga yun? Mixed method kasi yung quanti-quali yun Ano nga yung topic ko noon? Nurses' attitudes towards nursing research. So, ang sinukat ko doon, ano yung attitude ng registered nurses working in a hospital towards nursing research? Because we know for a fact,
abroad sa US, actively nagpa-participate yung mga nurses natin sa nursing research. Why? Because it's part ng hospital nila para ma-accredit o magkaroon ng license. So kaya nagpa-participate sila sa researches. Pero why is it sa Pilipinas, only few hospitals are engaged sa research? 'Di ba? Kung may makikita kayo abroad, may doon sa mga hospital na malalaki, like for example, Asian Hospital, St. Luke's, bakit meron silang Nursing Research and Education Department? Pero ang CDH, ang CMC, alam ko nagsisimula na, bakit sila wala? 'Di ba? So, gusto ko malaman, wala ba because the management is not supporting it? Or it is because the nurse cannot afford to participate? Dahil yun nga, walang management support? Or yun ba ay dahil sa takot sila pagdating sa research? Kasi parang napaka komplikadong gawin? Or dahil wala silang oras para gumawa nun dahil mag-alaga pala ng pasyente, tapos na oras nila. So, yun yung naging takbo ng aking studies. Thanks po. Yung attitude. Okay? Gusto mo, pwede mo rin pag-aralan yung student attitude towards research. Kaya lang alam ko meron na nag-aral nun. So, wag na yun. Sir, Ah, papayag kayo ng duplicate study. replicate. Replicate ang tawag doon pagka ganyan. Pag replicate, okay lang. Kasi syempre, pwede mong baguhin yung certain factor doon or certain variable doon. So like for example, kung gusto mong pag-aralan is, tawag dito, nursing student response to related learning experience online. So, pwede mong baguhin yun na, for example, yung instead na nursing student, RadTech ang gagamitin mo. Pero ikaw, dahil nursing student ka, nursing student. Diba? So, pwede mong gawing specific, like for example, response ng nursing student to RLE, pwede ang maging subject mo doon ay third year. Dahil ni-replicate mo, pwede mong gamitin second year. Or kung paras ginamit second year at third year sa RLE, pwede mong gamitin yung ibang school. Replicate yun. But you have replicated it, but you have modified some certain variables para makita na applicable yun sa local setting mo or sa context mo. Okay? Thank you. Question. Question. Sir, saan po kami kukuha ng respondents? Pandemic kasi eh. Respondents, depende sa inyo. Okay? So, sa ngayon, yung aspetong to, pwede naman gawin pa rin ang qualitative, pwede rin gawin ang quantitative. Pero, for you to be able to find your respondents, perfect respondents, you need to communicate them virtually. Okay? So, we know we have nursing groups, di ba, sa FB. Pwede nyo, yung mga nandun, yung mga nakasubscribe doon, tawag dito, yung mga nakasubscribe doon, pwede yun na yung mga respondents mo. So, yung questionnaire mo, naka-Google Doc types, or what? Mas alam nyo yan. Age nyo yan eh. Era nyo yung yung computer. Gusto ko nga malaman kung ano yung impact nung nung mga videos ni, kilala nyo ba si Nurse Even? Kilala nyo si Nurse Even? Hindi po. Hanapin Yes nyo sa po. YouTube. Hanapin nyo sa YouTube si Nurse Even. Okay? Gusto ko malaman kung ano yung impact ng kanyang mga videos sa ating mga nurses, specifically dun sa mga nursing students. Kasi kung makikita nyo, yung mga videos ni Nurse Even, nakakatawa, pero realidad. Okay? Dinadaan sa tawa, pero realidad yon sa pangyayari. So kung gusto ko, if you want, pwede nyo pag-aralan, ano bang impact nun sa mga nursing students? Sila ba ay nadidismaya pa?
ayaw na tumuloy o mas naengganyo sila dahil ang pinulot nila doon ay yung tawa, hindi yung realidad. Okay? Or kung gusto nyo para masukat ninyo kung parehas ba ang pananaw ng isang registered nurse at isang nursing student pagdating sa Vision Nurse event, tignan nyo. 'Di ba? Baka mamaya sa mga registered nurse, lungkot yung naramdaman nila, pero yung sa inyo, parang happy, you are more excited. Yung mga ganun tipo ng study. Okay? Question. Sir, Hmm. sir, paano po yung groupings? Ha? Sir, paano daw po yung groupings? Yung groupings, pwede yung sa MS na. Kasi pag sinabi ko na mga groupings kayo, panigurado yun din yun. Nagets? Opo, sir. Okay po, sir. Wait lang, nagugutom talaga ako. Question. Sir, pwede po magtanong about MS? Yes. Kasi sir, naguguluhan po ako kahapon. Yung sa topics po. Ano po ba yun? Kami pong hahanap ng disease. Tapos sasabihan na lang po namin kayo. Para nga sabi ko sa inyo, para maging fair, sir, gugulatin mo kami, magpe-prepare kami. Tapos gugulatin mo kami kung sino magre-report. So, gugulatin nyo rin ako kung anong disease yung i-report. Sir, pwedeng by system. For example, next week, respiratory system ng lahat ng decision, tas mag-uusap kami kung anong disease yung di-discuss namin. Kaya di ba sabi ko sa inyo kahapon is you talk among yourselves as a section. And then kung by system ang gusto ninyo, I'll send you guys kung ano yung pagkakasunod-sunod ng system of reporting by tomorrow. Kung i-chat nyo ako tonight para magawa ko siya, chat nyo ako tonight kung ano na pag-desisyonan nyo, by system or by alterations. What do I mean by alterations? Kung alterations, for example, oxygenation, so oxygenation lang. Hematologic, so hematologic lang. Pero kung gusto niyo by system, which is okay, di naman ako sa by system, walang problema sa akin. Basta, advice nyo ko ngayon kung by system para magawa ko. Baka kasi magkagulatan kayo. Lahat kayo napaghandaan nyo respiratory, pero ang ipapareport ko pala next week ay tungkol sa skeleton. Gets? Kapag po ba alteration, specific po? Pag alterations Ano ba kasi, pag alterations, ang nangyayari kasi, specific yung disease niya. Okay? So, kasi hoda kung ano system ang na-atake niya. Pero usually naman, since, for example, oxygenation, we know for a fact na kapag oxygenation problem, respiratory talaga generally yan. Kaya lang, merong hematologic problem na oxygenation inaatake, like anemia. Diba? So, yung system ng blood, usually sa cardiovascular pumapasok yun, hindi sa respiratory. So, yun yung alterations pag sinabi natin. Pero pag by system, for example, kung respiratory o the lung problem, anong specific na lung problem? Bronchitis, emphysema, COPD, ano pa bang lung problem na pwede? Tonsillitis, rhinitis, sinusitis. So, system kasi yun. So, kung urinary, anong mga problem? So, kidney problem, urolithiasis. So, specific kasi yun sa urinary system. But pag alterations, yun ay sa alteration-specific disease, alterations na kung ano yung naapektuhan. So, not specifically, for example, ngayon, oxygenation. Pag oxygenation, not specifically respiratory lang. So, pwedeng hematologic concern. So, pwedeng ibang parts ng katawan ang apektado. But if you want it by system, agree naman din ako. Walang problema. But you come up with the decision na consensus kayo na by system.
Sir, kung pipili kami dun sa dalawa, ilang disease naman po yung ipe-present namin po sa inyo? Yung ibibigay po namin? Depende sa groupings ninyo. So like for example, next week, nabunot ko ay digestive system. Next week, kunwari, ang simula, usually naman respiratory talaga una. Sige, sabihin natin respiratory ang nauna. Sa grupo, 4 kayo. Di 4 na disease ang i-present nyo sa akin. Kung 5 kayo, edi 5 kayo, 5 disease ang i-present nyo sa akin. Bunutan po pala yan, by group po yung bunutan. By group ang bunutan. So, kunwari, group A. Kung group A yon, 5 yon. Kunwari, 5 yon, 5 yon. So, yung buong oras, dapat makusyon ng group A. Pag hindi, magmumupil sa next meeting natin. Tapos, sa next meeting, after makompleto ng lahat ng group 5 yung kanilang discussion, either tapusin ko muna lahat ng 5 nagre-report or every reporter magbabat in ako para i-expand yung kanyang report. Okay? And then after nun, bubunot ulit tayo ng iba na ulit magre-report after one group. And then sila naman. So, para ang lalabasan, kada group, ibang system kung system ang gusto ninyo. Hello? Magulo ba? Okay po, sir. Okay? So, try ko din. Kasi, yun kasi ang medyo problematic sa akin. Kung gagawin ko siyang by system, tapos may, magpe-prepare ako ng 5 doon, tapos 4 lang sa grupo. Tignan ko, sige. If you do agree na lahat kayo by system, I'll do it by system. And by system, mag-identify na ako ng sakit. May tanong si Hina. Sir, for example po, respiratory system sa group A, magre-report din po ba yung ibang group ng respiratory system? Kapag system, pag by system tayo, sabi ko kasi i-divide ko pa muna kung anong system yun. Pero basically, as of the moment, ang target natin, isang group, isang system. So kapag nag-report ng isang group sa respiratory, then basically ibang group, hindi na respiratory topic ang sasagasaan nila. Okay? Question. Sir, last na, sir. Sir, last na. Alimbawa, this week, respiratory tapos naka-digestive tayo. Di ba po, depende po sa number ng members each group. Di for the next week po, kung bubunot po kayo ng respiratory, mauulit po ulit. So, other disease naman po yung ipe-present. Ulit? Di ko nasundan yung tanong mo. Kung this week, for example. Alimbawa, Opo, alimbawa po, nabunot niyo po ay respiratory and digestive. Tapos, limang members lang po yung nag-present sa respiratory. Edi 5 disease lang po yun. For the next week po ba? Probably po ba, okay po. Next week, edi wala ng respiratory disease. Disease naman na ibang system ang atakihin natin. Yes. Hindi. Pag nabunot ng isang grupo, tanggal na siya doon sa bunutan. So, tanggal na siya doon. So, bali po, sir, pag natapos na po lahat, saka po ulit mag-start dun sa nauna ulit, ganun. Oo. Kunwari, kung meron tayong 10 na system na kailangan sagasaan, di ba? And you only have 5 groups, nakakuha na tayo ng 5 groups, 5 system, ulit na lahat magkakasama sa bunutan. Gets? So, ang maswerte doon yung dulo. Kasi, alam niya na kung, alam niya na kung ano yung i-report niya.
Okay, so sa isang section, sa bawat system, isang PowerPoint lang, isang written report lang sa bawat disease. Okay? So basically, if you have 10 systems na sasagasaan, sa isang section, buong section na kayo na, 10 PowerPoint para sa 10 diseases, okay? And then, yung written report, individual yon. Kasi, di ba, kung kunwari, respiratory, 5 kayo, so 5 diseases yon, each of you may written report. Okay. So, para ang effort doon is individual effort yung written report, yung PowerPoint ay group report, and then section effort, yung magbigayan kayo ng inyong PowerPoint. Kung hindi naman sa kanila, mapatapat yung bubunutin ko. Question. Nalilito ba kayo sa MS kung paano magpo-flow? Medyo, sir. Okay na, sir. Medyo clear na po. Kasi, sir, ang concern ko, what Opo, if, sir. for example, natapos na natin lahat yung system. Mhm. For example, sir, natapos na po lahat natin yung system. Mhm. And then, kami, yung group namin, respiratory at digestive, kunyari, nag-present na kami ng balitan diseases yon. 5 sa respiratory, 5 sa digestive. Mauulit po ba yung reporting dun sa system na yun? Kasi hindi lang naman po 5 diseases sa respiratory, marami po naman. Kaya ngayon ang binabanggit ko sa inyo eh. Mauulit po ba, sir? Kaya yun yung binabanggit ko sa inyo. Kung by system kasi, maraming diseases, di ba? Pero kung hindi siya by system, by alteration siya, hindi natin po problemahin ngayon kung ano ba yung mga diseases sa respiratory na hindi masasagasa kapag binunot ko kapag ang instruction natin ay by system. Kapag alteration, since nakabase siya sa disease, okay, hindi siya by system, yung sagot doon, mauulit talaga. Pero kung by system, malilimitahan talaga yung sakit na masasagasaan. Kasi nga, more than 5 naman talaga ang bawat system. Kaya sabi ko sa inyo, either ang gawin ko, kung ang mahalaga talaga ay respiratory, then respiratory ang atakihin ko. So, pwedeng maulit doon, 2 grupo ang ma-attack sa respiratory, and the rest ay isahan grupo lang sa ibang system. So, like, for example, kung respiratory pag-uusapan natin at cardiovascular, ang daming diseases nun. Pag pinag-usapan natin ay CNS, okay, nervous system, medyo konti lang kumpara sa respiratory. Okay? So, kaya nga binabanggit ko, kung by alterations kasi, kunwari respiratory, pwede yun ang masagasaan ng cardiovascular. Depende sa inyo kung masipag kayo mag-present. Diba? Pero kung by system, wala din ang problema. Ganito, you do talk among yourselves, okay? And ask kung kayo ba ay magsi-system approach or alteration approach. Ngayon, I'll prepare two, okay, kapag alteration approach at kapag system approach. Para kung ano man ang mapagkasunduan ninyo, doon tayo. Okay? Tomorrow night ko isi-send sa inyo. And then you talk among yourselves. Kaya lang, remember, Tuesday, mag-meet na tayo. Or, sige, yung Tuesday, bigay ko na. Yung Tuesday, ibibigay ko yung video on how I did the coronavirus. Wala mo na pong reporting, sir, sa Tuesday? Oh, sige, Tuesday, wala muna. Pero Wednesday, meron na. Oh, hindi pa rin kaya ang Wednesday. Hindi pa rin po. Aba. Hindi po. Aba. Sir, tanong, mahirap po talaga. Wala bang sinabing madali. Talaga namang mahirap iyan. Mahirap talaga ang medical surgical. Ang approach kasi ng medical surgical, para kang doktor. Ano yan, isa sa mga subject, sinama pa ang research, these are your nightless moments sa nursing. Ang med-surg, favorite ni Christian?
Oo, ang nightless. Okay. Listen ha. Question. Sige, yung mga nightless na yan. Question. Meron pa? Sir, si Eunice daw po may question. O anong question ni Eunice? Eunice, go! May question na, yun eh. Ha? May question na, aba. Pag yun hindi mo na itanong, tapos irereklamo mo yun sa registrar, bahala ka. Oh. Pwede na po na yung grouping sa research. Kaya na daw po gumawa para daw po sana fair dun sa iba. Para fair. Okay lang sa akin, basta consensus kayo. No problem. Okay sa akin, okay. Sige, ako gagawa ng grouping sa research. Ibigay ko sa inyo yung groupings ninyo next meeting. So, ang pagbabasihan ko ng groupings yung nandun sa nandun sa medical sa MS. Baka meron naka-enroll sa MS kasi hindi naka-enroll sa research ha. Hindi naman. Lahat naka-enroll sa parehas. Anybody home? Opo, sir. Pwedeng yun na lang. Ayun kami na lang. Ano? Parehas naka-enroll ha? Question. Wala na? Si Leia daw po may tanong, sir. Anong tanong ni Leia? Hi, sir. Hello? Sir, tanong po ni Jessa kung pwede daw po, mag-vote po muna kami sa room Oy! kung gusto daw po namin na kami-kami na lang po gumawa ng group or kayo na lang daw po, sir. Uy, wala ko sinasabi. Malagyan ka man na, sir. Sir, wala ko sinasabi. Screenshot ko pa chat ko. Wala. Kayo, you talk among yourselves. Ako kasi, first, ang purpose ko, gusto ko sana ako magdi-divide para maging maging heterogeneous, 'di ba? Kaya lang, problem ko lang, nanggaling din naman ako sa isang grupo ng research. Okay? Hindi ako komportable naman na gumawa ng research na ang kasama ko hindi ko ka-close. So, nangyayari, Tama po. instead na magawa ko yung research, Sa bagay, dahil sir. Pwede na yan. kung hindi ko naman ka-close yung kasama ko, ay hindi din naman talaga ako magpe-perform. Imbes na nandun ako sa grupo, nakagrupo ko sa research, nandun ako sa grupo ng kung nasaan ang barkada ko. Tama po. So, Sige, sir. Close na lang. nasa inyong call yan. Tama. Kaya problema ko lang, yung mga medyo nahihirapan mag-gets yung research kung sila naman ang magkakabarkada at magsasama-sama. Mahihirapan sila din. But of course, ayokong mag-lay na hindi nila kaya or hindi nyo kaya kasi sa gustong makatapos, gagawa ng paraan. Di naman, sir. Ilang members daw per group. So kung susundin natin yung sa MS, merong 5, may 4. Pero kung ako maghahati, tag 4 lang talaga. Honest. Question pa.
Anis, question. Sir, si Eden po, may tanong ulit. Aba, bakit may spokesperson lagi pag may magtatanong? Go, Eden. Eden, what's your question? Say it or forever hold your Sir, peace. wala. Iihi lang. Ah, mukha pa alam pa pag-iihe? May video ba? Sir, Babasahin na lang. para sa akin, Sir, babasahin. iihi lang. Babasahin daw po ni Ate Kasi Jonah. mas gusto ko po kasi na kayo na lang po pili nung sa research. Kasi Ako pipili. Sir, pagbotohan na lang po. Pagbotohan Sir, na nga lang. Tama. Tama, sir. Boto mo. Baka, Yes, Leia. Baka, baka mamaya sisihin nyo pa ako na, sir naman, pinakinggan nyo lang yung Vote for Yes, Kizzy. sir. Yes, sir. Oh, Vote for DC. Pagbotohan Vote for Oh. Christian. Di ba, marunong kayo gumawa ng ano, yung Poll. sa chat, yung Poll. poll. Oh, make a poll. Make a poll. Kung ano yung mapag-agrihan ng lahat, di doon tayo. Para at least, alam natin magkakaiba tayo ng pananaw, pero kung ano yung majority, doon tayo. Walang sisihan. Sir, Oh. tingnan niyo po ang message ni Eden. Sabi niya, paano kapag nagsama-sama yung lahat ng matatalino, di kawawa naman yung ibang walang kasama. Oy, narinig ko yan! Lahat naman tayo, Wala ang naman. talino. Wala naman Wala taong naman bobo Tamad lang. Actually, I agree. Walang taong bobo. Diskarte kasi yan. Diskarte. Tiwala lang ang kailangan. Tiwala. Exactly. Kaya tayo iniiwan dyan. Yo. Ayun. So, pagbotohan nyo kung ano, magkakasama barkada or ako pipili. Walang problema sa akin yun. Okay? Sige po, Baka sir. Thank naman. you po. Baka naman yung mga gusto may kasamang matalino kasi hindi din talaga gagawa. Pagkagantuhang requirement, bitawan ng barkada, no? Christian, Hindi, sir. Masaya po kasi Di po totoo yan, sir. Di totoo yun. niyo po yung Porket matalino si maasahan. Madam, ano na kami? Kasi hindi yung totoo yun, sir. Kaya mo sila mag-isip. Okay. Oo nga, hindi totoo yan. Naniniwala ako hindi totoo yan. Basta ano lang nakikita nila, bahala sila, sir. Basta, Agree ka ba, gawa kayo ng Patrick? poll. Agree. Wala kasi Patrick, di ba? Andiyan po, sir. Andyan ba? So, ngayon, yun na, mag-poll kayo kung ano yung majority. Then mamayang gabi, titingnan ko kung ano yung majority. Mag-poll na rin kayo kung ano, system ba o alteration doon sa inyong MS. Tapos ang pink ng labi ko, nakita niyo. Okay? Hindi talaga. Ano? Alam na. Ano, no? Lip tint pa more. O, hindi yan lip tint. Yan ay natural. Diyan sila po matalino dyan. Oy, Christian, sapakin kita Yan na dyan. yan. Sir, bakit ganun, sir? Bakit? Ha? Natural ba talaga yan, sir? Anong poll? Ano bang poll? Di ba yung poll nga na gagawin ninyo ay yung kung yes or no sa groupings na ano? Groupings ba ni sir o groupings ni tropa? Oh. Yun ang poll nyo, di ba? Para sa research. Tapos dun sa MS, ano ba? By system or by alterations? Oh. Yun naman ang poll nyo. May poll na po. Pwede na po mag-vote. Oh, where's the votation poll? Bibo nyo, ha? May poll na, guys. Nasaan yun? Nasa Messenger. Opo, sir. Okay. Sige. Asan yan? Excuse me.
Wala naman eh. Oh, ano na, magpo-poll na kayo. O mag-uusap muna kayo. Sir, may ano na, Siyempre. nasa GC po namin, sir. GC nyo. Opo, sir. Paano ko malalaman? Sabihin nyo na sa akin kung ano nanalo. Yun. Tama, sir. Tama. Opo, sir. Sir, pag-gift, Skinny Copra. Ha? Skinny Copra, Ano? sir. Ano skino pa? Ano yun? Stephen. Ano ulit? Legend. Pag-gift lang ako ng 15 ml. Skinny Cobra. Opo. Naglalaro pa ata ako. Sir, si Jans wala sa bahay yan, sir. Si Jans wala yan sa bahay, sir. Mukha mo. Ako? Oo nga, no. Nasa ka, Jans? Sir, nasa tarima yan, sir. Nasa tarima. Ay, bahala kayo, ha? Jans, tulog ka ba? Tulog kami. Magkakasama si Dustin. Oh? May mo. Mayos kayo. Sparring mix, oh. Tamang bibo lang. Sir, if ever po na manalo yung system, pwede by system pala. Kami na pong bahala kung anong system sa bawat group. Kami na lang po mag-uusap-usap. Pero yung bunot, ako pa din. Okay po. Sorry hindi pa kasi ako nag-aalmusal eh. Gabi na po, sir. Mag-screen capture na kayo habang maganda pa ako. Lagi ka naman maganda, sir, Parang tanga si Migs. Mas mamaya ligawan mo pa ako. Parang ewan. Kain na tayo. Wala pa kayo na. Out sa'yo, Lods! Ha? Ano daw? Sino mo sinisigaw nyo dyan? Sir, si Andy yun, nakikisali. Pag nakita ko yung gulpin sa akin. Ito, sir, si Andy, oh. Sino si Andy? Si Andy? Andy Eigenman, sir. Si Andy Eigenman. Yung artista, sir. Si Andy nagsisimula pa lang yun, dinadama nyo sa kalokohan nyo. Baliktad na. Si Andy Eigenman. Mas matindi sa amin yan, sir. Si Andy? Hindi yan, sir. Oo, sir. Team of them. Hindi sa laro. Takot naman sa girlfriend. Dali na, screen capture nyo na. Sir, sino doon, sir? Sino? Yung girlfriend niya? Sino doon, sir? Dalawa kasi yun, eh. Dalawa lang ba? Hindi, tatlo yan. Christian lang ba, pare? Apat yata, apat. May Patrick, Doon ko, apat. Yung screen capture nyo na. Saglit kasi naghihina yung signal ko. Baka mamaya bigla akong mawala. Wala tayong screen capture. Ria, sabi ni John Stephen, ikaw na daw. Ikaw lang daw. Sabi mo Ria, ikaw na. Sabi ko ganun eh. Ako, sabi ko nga. Sabi ko ganun, wala sa HR. Sino sabi na mawala? Si ano, sabi lang mawala si HR sa HR. Bakit? Yung ordinary. Sabi ko, paano mawala yun eh? Ano, pipicturean niyo ba ako? Hindi. Pogi na.
Oh, dali na. Yay! Oh, Ria, ikaw daw. Ikaw na daw. Wala nang iba. Steven, saan yan? Wait ko. Mag-usap muna kayo saglit lang. Mag-leave lang ako. Saglit lang, ha? Paano ko mag-leave? Steven! Nasaan ka? Nasaan ka, pare? Ciao, Jans. Nasaan ka? Tanga ka, may natira pa sa'yo isa. Dali mo dito. Saan ka, Jans? Steven, bakit? Saan ka, Jans? Tara, Paps, dito tayo. Tara, dito tayo. Sino kasama mo dyan? Yan, sino kasama mo? Si Andy, si Andy. Si Migs, di mo kasama? Ano kasama mo si Migs? Hindi ko kasama. Be, Si Andy. Siyempre, may ibang inaasikaso si Mix, pare. Pare, hindi pa ako Alam mo na, alam mo na, alam mo na. Hello po. pare, sino ba yung naaskaso mo ngayon? Medyo busy ka daw ngayon eh. Pare, busy ako. Stephen, tira. Sana all Steven. manok. Sana all Christian. Kasi niya, pare, bakit pare Mix? Tara, sa inyo. Mema. Kong, may mga. Si Jans. Oh, diba? Sagot mo. Sagot mo. PJ. PJ ka sa, ako sa pulutan. Game. PJ, isang bala ka lang. Isang dukot ka lang pala. Nagalit na si Ria. Pitani nga! Pare, parang si Stephen. Ano? Isang bunot ka lang. Hayop ka. Isang bonot lang, ubus na ako. Eh, si Patrick, maglalabas din yan. Demonyo ka. Isang place lang, ginawa ka. Wag! Kailangan na red meat. Kailangan na red meat nan. Siyempre, ganun talaga. Oh. Bajats. Ano daw ginawa mo sa jeep, sabi ni Andy. Nung nasa Fulsom tayo. Saan? Ano daw ginagawa mo sa jeep? Nakasakal. Pamay na lang po. Code po Z20, pamay na lang po. Christian. Pare Mix, kamusta yung nililigawan mo ngayon? Memo. Pare, Christian, pare magpahingita Mix. ka. Ouch, gege. Pare. Napamute bigla. Tanga kasi ni Christian eh.
Jans, bakit naman natahol si Andy?